mga boss, ite-testing natin tong ano, ni Kuya Knife natin, bagong-bago. Try natin kung kaya niyang hiwain to. Tapos ang niluluto kasi natin ngayon is yung sinigang na pasayan mga boss. So try natin hiwain tong mga kamatis. Tapos lulutuin na natin yung ano, yung pasayan. Ito na naman, nangungulit na naman. Ito nga uso, kalim na kalim nga. Ayan. Ayan o. Hop, kamay, kayo din. Ayan. Maganda talaga mga boss, all in one. Pwede pang chop, pwede rin pang ano. Hindi ka nagagamit ng iba't ibang ano, silyo. Ayan o. So ayan. Ayan mga boss. Kaya yung umiwan ng pinong-pino mga boss. Ayan o. Ayan mga boss. Maganda mga boss. Yan, may tatak pa mga boss oh. Talagang ano, authentic. Itong luya mga boss, siwain lang natin ng ganito. Pino. Ayan. Ito pang hiwa mga boss oh. Kahit pino, kayang-kaya. Sulit yung ano natin mga boss, yung pinambili natin. Ayan itong sibuyas. Ayan o. Ayan, maganda mga boss. Say hi din. So si ano mga boss, si Boss Aiden. Mag-hi ka dun o. Hi dun o. Pogi lang talaga ako. Ano? Pogi kaya? Ano maganda? Ay, nako. Lumadlad na. Maganda daw siya mga boss. Hindi daw pogi. Delikado. Ayan o. Ayan. Galing natin yung ano, may kunting ano mga boss, sira. Sibuyas natin. Ayan. Kaya mo doon na din. Pag makulit to, yung video mo. Ayan mga boss. Ayan. Kabilisan mga boss. Ayos mga boss. Quality. So, ayan siya mga boss. Nakasalang na yung ano, yung tubig. Papakuluan na natin. Tapos lagay natin yung ano, sibuyas, kamatis at saka yung luya para ano, may maganda yung masarap yung aroma niya mamaya. So antayin lang natin mga boss na kumulo yung ano, yung tubig. So ayan mga boss, nagsisimula na siyang kumulo. Lagay na rin natin yung ano, yung tawag dito, yung ito, kamatis, ano, lagay na natin mga boss para kumulo na siya. Sakto na yan mamaya. Ayan. Pakuluan lang natin ng medyo ano, talagang madudurog na yung ano, yung kamatis mga boss para dun yung lasa. So babalik tayo mamaya mga boss, antayin lang natin na kumulo. Talagang madurog yung ano, madurog yung kamatis. So ayan mga boss, kumukulo na siya. Talagang ano na siya. Lagyan na natin ng ano, ng wow magic sarap. Ayan, tapos yan na rin natin ng ano, ng ito, sinigang original lang muna para ano, sarap mga boss. Ayan, hindi lang. Ayan, tapos lagay na rin natin yung pasayan mga boss. Ito na siya. Ayan. Kunin natin yung ano, kamayin na natin kasi may tubig. Ayan siya mga boss. So ayan. Ayan siya. Ayan siya mga boss. Ayan, antayin ulit natin na kumulo mga boss. Tapos lalasahan natin kung may kulang ba. Maglalagay, hindi pa pala tayo naglagay ng asin. So maglalagay na tayo mga boss ng ano, asin. Kunti lang muna para ano, hindi tayo masobrahan. Yan, kunti lang.
Saka natin lalasahan at titingnan natin mamaya kung ano yung kulang. So babalik tayo mamaya mga boss. So ayan mga boss, lasahan na natin kung ano yung lasa at ilalagay na natin yung talbos ng sitaw. Sakto na siya mga boss. So ayan, kunin na natin yung talbos ng sitaw mga boss. Ito mga boss, ito yung talbos ng sitaw kasi wala tayong nakuhang tawag dito yung talbos ng kamote kasi tinanggal natin yung kamote diyan sa likod. Nagpinaglagyan natin ng manok. Kaya Ayan, so ito na lang muna. Ayan mga boss, lagay na natin. Ayan, pagka ganyan na mga boss, pwede mo nang patayin. Para hindi ma-overcook yung talbos. So takpan na. Maluluto na yan dyan mga boss. So ayan, mamaya na ulit mga boss, mukbangan na naman mamaya. So ayan mga boss, sibugan na. Wala akong kutsara. Hindi na kayo mga boss, kailan na? Pwede Chris na ito. Kain na, kain din. Ito ang buhay dito. Tayo. Nakikita na yung mga kapitbahay natin nasa White House. Kapitbahay namin mga boss nandiyan sa White House. Nakikita nyo sa background namin. Tahimik lang sila, hindi sila nagsasalita mga boss. Friend na. Palengkehan natin kanina. No. What's up? What's up? Hindi na kayo mga boss. Kain na. Kumahan na ko ng basta. Aiden. Mainit na kayo mga boss. Summer na rin. Manggal. Tayo puso na. Pritong isda mga boss. No. Boneless. Biniless natin kanina yung nabili natin na Fish. I want fish. Oo. Yes, I want fish. Pwede mo ano pa ba? I want fish. Wala pa si mother mga boss. Punta sa Kay Kubis. yung paninda niya sa kantina niya. Yung maliit. Okay. Gusto ko pa papa. Kain niya. Ito, soba. Buka na ito. Ito sa ibon. Mag-hi ka dun. Hi. Kain na kami. Kain na mga bes. Kain ng mga bas. Gusto ko ito iba.
ko lang Seaweed, mga boss. ini. So, ayan mga boss, tapos na. Papa, na itong baso. Ito na, tapos na tayo mga boss. Ito na tayo. Pakwan. Maraming salamat at kapag yung pinanood video namin. Pero bago yan mga boss, siguro din nyo munang nakapag-subscribe na kayo dito sa Boss Ideas TV para hindi kayo mauuli sa mga ina-upload namin video. Sarap mga boss, pamuluto namin po.